Burong ka naman dito. Alam mo na yan, di ako nakalive ako. Bumungid na ako. It's alright. Have a sound now. Having a sound. Hi everyone, thank you for the likes. Have a sound now. You hear me? You hear me? I love this. Have a sound. Do you hear me, guys? Why not? Hi. Nagayon na Ito kung may nakakunsi sa TV nalilipad. Dito talaga ako dito. Problema doon dito. Pagkaan may sa diri siya dito naman. Nakabartuloy na. Magandang ibang kulay. Meron na sound. Salamat po. Thank you. Magandang ibang kulay. Having the sound now. Thank you. Hi Tony, good morning. Merry Christmas. Hi Ryan. Merry Christmas everyone. It's alright. Thank you 6 people. Thank you for the likes. Merry Christmas. Sana kumahawan. Mga gihapon. Ang gagawin pansit. Pansit. Nagluto. Yan, nagragi mo na niya. Claro. Ito, grabe nga luto mo. Parang so. Ako naman bata naman. Ako naman bata naman. Grabe nga luto mo. Pansit. Iyo, dagdagan pa na. Siguro nga inubusin ko na. Thank you for... It's alright. Pahay na nanoan. Ang kaya mo, be, maki-church ko ako sa... Pili yan, di ba? Nagdagan din. Pagkakaglaan sa kanya, taxi, ay maalis ang kumpisa. Asalamat ba ito dito? Kukunin na ang mga mamaya. Sila
suka. Nakakali na ng five. Ah, thank you for people. Magkakainitan ka. Dancing in the moonlight sun. Thank you. Merry Christmas. Hi, Thomas. Where are you from, Thomas? It's alright. Thank you. The leftover with people. Hi, madang people. Merry Christmas. Hello, beautiful, beautiful, beautiful. Thank you, 17 people in the house. Thank you so much. Hi, Limar Johnson. Hello. It's alright. Thank you for what? Thank you for the likes. It's alright. Dun, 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 dun.
Thank you. Thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year. We can celebrate Christmas because the one member of our village is died. So we can, oh my god, sorry. Sorry po. But Christmas is, can't stop the Christmas. Bibi Ash? Yan na, mama. Okay ka na din. Hello sis. Hi. Fresh coconut. Fresh coconut. It's alright. Fresh coconut. It's alright. Ay, nakaraos na sa Pasko. Thank you for the Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the, ano. Ano, sinibigay ito ng pasali ka Oo sa nga, tudang pasali. Ha? Bati ko. Napapansin ko na papasali siya ito. May ito ng oras. Nagpapasali sa nagturuga ka sa ito. Oo, ibig siya sa ito. May ito ng oras. Pag mo sabi kayo, nagpasali, ay brown out. Brown out talaga? Ha? Brown out? I'm in love. You're in love with me. I'm beautiful. Bakit ang brown out? Ang weird naman ang brown out. Tapos mabalik. Maintindihan ko kung sana kung nag-brown out kung may punot o kung kaso bunalik siya. Hindi siya intentionally. Brinaw out mo. Ibig sabihin, intention mo talaga. Hindi ka ko maging masaya. May plano ka talaga. At nakamata ako at mga alas dus ada ako nakamata. Brown out. Ay, di nag-iinit ko pa. Sabihan ka papa, iniinit. Alright. Alas ano na ako nagturo pa ng kagabi. Alam ko ba, alauna na rin. Alas pasali. Ay, ba daw na? Wait ka na, men? Nadalig ka ni Ala? Ay, alam, Pasko. Diri tulog nag-enjoy kagabi si May. Son, Nagmuk-muk tulog si May. hindi naman yung alam. Ano siya? Shoes siya. Pag diri niya kilala, arang niya siya yun. Magmahal na bigyan. Pagkisi ka. Inapay, may pinat pa daw.
ni Ate, ano yan? You know? Feliz Navidad! Juliana, hindi mo na sila kabutang. Ito ang pinag-play naman sa akin. Nag-60 ko ang pag... Karaon na natin. Dagan yung karaon na natin. Thank you for the likes, guys. Thank you so much. Bab, it is so beautiful! My God! Beautiful! natin yung maturo. Kaya nga, ano ko nga, akay man. Nakaturog ako sa bagang pag-alaki. Kamata ako alam udaan nga, nga. Udaan Wala pa sila dati gamba. Ay, diri ito na di pa sila naghihibi. Awa, tulad na sila Awapos pa siya magturo. Alas 11 pasado, ada. Dadan na ba kaniya? Pau. Tapos ako magdaw pagpakan. Akay na mo na magdaw. Nandala ko tulad. Ano mo? Aday-aday, si Andang. Mara. Kiss mo si Wawa. Si Wawa. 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 Si Hi. Sabihin kita. Hello. Para. Kaya mo maglian. Wah! Sila. Sige, Gan, supay na sa dapile. Yeah. Oh my God. You're so, Puno ng pambal sa atin, bebe. Saka na, kay puno na ang pag-diaper mo. Kami ka naman, taman. Uy, ilan ka lang kami. Nani ito na, inihaw niyo, ina naman niya ito. Yan na sa rin. Pinabutan ni mamay kay, kay kung nasin daw sa stay. Inihaw nila. Inihaw lang ha. Wala man yan, bawas. Kami Bago na ako, nag-irinong kami ni Ramay, kulutan sana ninyo. Sabi nga ni, Dere, araw ko na kayo, di ka mo naginom. Sinaon mabakal. kaya hurog ko sa kagabi. Mga bagan si Mike, seryoso na si Mike ka. Parang, na si Mike, yung parang, dami pinagdaanan sa buhay. Huwag mo siyang gabi. Sabi nga ni Ate Kiki Dada sila. Hi, Jan. There you are. So, thank you, Jan. Yes, have sound now. I turn off the phone and turn on. Uy, Sa buko salan. Sabi ni Paddy Mike, di lang ngayon nun may buko salan. Ay, taga niyo? Dinaga ni Ilya sa Tagsaro. Yata, di nila. Thank you, Jan. Merry Christmas, Jan. Merry Christmas, everyone. Waldio. Merry Christmas. oh, Leila. Leila, may You and I. Yes. Sabi si Ate Kiki nag-stick. Ano, Gab? Main, kuha nga ni Tabi dito ang Tupperware na may chicken. Sa balay. Thank you for watching, everyone here. Thank you so much. Yep. Thank you, Ming, guys. Ate Ming tao na. Nagkaka ka namin. Gusto mo sana nag-stick ka ang kagabi. Karahaw na ra atin na. Kauman. Pwede yun, stick. Leila, Leila. Ano ka ba cheese na may at iyo?
Meron ko mahilig sa hotdog. Igdaraw sa gabi. Ala, sagana ano natin ngayon. Si Jay lang nga nito, damang kagabi. Mami, joke ulit kita, may bajay lang. May lutuon pa kita doon, no? May lutuon pa kita diyo. Oh, no, dayon. Yan ka dapat ang ano? Ay, marang purpose ang December. Ano yun ang purpose ang December? Once a year lang yan na. Dili mag-New Year. Kung wala December, Pasko, Christmas. Hi, Raul Perez. Hula Rina Buenas. Can't see. I'm busy like you. Well, check. I'm later. Thank you, John. It's okay, John. Thank you for joining. Still busy here. Thank you so much. Ano ka di Ash? Busy now for Christmas. Wala ka mo ni ate. Okay, may spaghetti na. Paano ka na? Hindi ka na Yeah. Oh. Sige na, ate, ikaw na. Don't wanna let maybe my love can bang. Maybe my love can bang, can bang. Thank you. 6 people here in the house. Ngunit ikaw ni Lola. Hindi ka mo rin product ko. Bibi ha. Bibi. Ano ito? Sarap. Narigos ka, baby, kaya na ano, hindi ka na. Cosinando Rico. Hi, Cosinando Rico. Hello. Good morning. Merry Christmas. Ang spaghetti. Pam. Kaya, dali ang kakaon. Bibi ah. Ay, sarap. Daw siya, tita Ayla. Ibigay na daw yan. Ibigay na si Tita Ash. Nakatuka din yung ano mo. Maybe my love can bang, can bang. Nag-inom ka mo na mainit ko. Dali. Gab. Ren. Baby, my love. Busintan ba no? Ito, ano dito sa amin? Spaghetti ka? Kaya, May pa. ibigay lang. Ikaw ko si Tita Ash. Gabriel. Gab. Ay, ayaw ko siya. Nakapalman ka na. Ay, Three people in the house. Lalo ka na, ano ka na niya, no? Ah, baka mo sinapay?
Yun, bili ah. Bili. Sarap. O, Jayla. Sumaksak sa ako ng bar. Thumbs up, host. Thank you, Terestal Johnson. Thank you so much. Thank you. Thank you sa thumbs up. Bebe naman. Salamat sa patuzag. May gulay. Bagay mo rin nangaroling dati baga pag-irog sa ito na ano, mahal nangangaroling ha. Sa ano, sa Manila, irog sa ito, ba daw? Baga Bali nangangaroling. na pong tumaon. Iba ng panahon ngayon. Kahit pangit ngayon. Anong kinalaman? Lahat na magaganda ay sasaktan ka lang. Minsan kung sino pang walang karapatan ng ganyan. Kaya wag mo musgahan kung di mo pa nasubukan. Di lahat. Thank you so much. Bebe ah. Ulo. Ganda nga. Wala man pa? Gabi. Ganyan lang nga nagkabara. Ay, gusto ko nagkaon-luto. Pagkali ko dito ka dito. Gusto mo tinapay? Spaghetti mo siya, ma? Ayun yung mga bingers. Yeah. Iko! Yeah. Mama, luto na daw! Luto na, makaon si Papay. Ano rin? Dihon? Gusto mo pa kay Dihon? Dihon? Dihon, mga ungat. Ikaw, mama. Dihon? Dihon? Wala talang kabutangan sa sinanang. Paris spaghetti. So much love going on ground. Hi, Gomron. Homegrown. Oh my God. Hello, good morning. Good morning, Merry Christmas. Nabulog si Papay sa ingo. Where? Butangan ko kung kasi ano. Ay, sige na. Hindi yung buta. Girisang ko sa ano. Nakakaulo na kasi. Gutom na. May kay. Hindi ka kao. Nakanuhan nga ng kamot. Spaghetti. Wala nga ng kamot. Ha? Ang kamot. Nano? Nakataas. Oo nga. Okay ng pamate. Okay na. Inuupo lang siya, saro-saro. Kasi andang pano. Sabi lang gandang o. Ubulog si Papa. Merry Christmas, Saralyn Salvador. Good morning, Catherine. Dere, sabi o, babayan si Papa. Thank you for the likes. The likes. Tell me where do I start?
'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Someday. Only heaven. Maybe thank you for the light. Beautiful, beautiful angel. Mabaw. Gabi mag-video ito. Hindi ka mo nagkaon ni Bem? Ay, si Bem, baga na ramang sigan. Ha? Baga na iba ng sigan. Sitting next to me. How can we say forever? I will be right here with you. Next. Chains upon dari kay badi mainit, nainitan na da. Alam mo ko. Gayon na, dapat talaga may TV siya. Ano pag dito siya susunod, pag-aan isip niya, ano niya, mag-iarawan ko. Hindi talaga, na-stress ha. Na-stress na kahatag sa akin. Sarlene, thank you, Sarlene. Hey, Sarlene. See you next to never. I can be safe forever. I will be right Oh.
dito. Dito ka mama? Buhay. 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 Buhay na pagpapaan. Thank you, 17 likes. Oh my God, 17 likes. Hi there, I'm from Brazil, Mer. Huh? Hindi, hindi pa sa isang live. Okay. Ano daw? Wow. Wow. Hey. Say, ito. Yan. Very good. Baby, yours. Dirty yan eh. Ha? Opo, dirty. Ano yun? Binubuhat ko na lang ako. Ano, iba pa na ito. Ang page, daso ko na Pinagamaran ka. Ha? See. Thank you. Hello there. Good evening to you. Morning here. Morning here. Thank you, Ethan. 18 likes. Oh, ininit ko na inihaw. Paano pag ininit? Nag-irog sa dewa? Oo. Hakay da. Man. Mas magayon gusto ko yan. Itsura sa ito. Nauna. Ah, Pero masarap nga. Kaso ang panit lang niya. Arano nag... parang gurang na din na. Hindi rin na siya fresh. Lubot. Lubot na. Kagabi, ang sarap mo. Sige sabi, bisa. Kung ay inuulan ko, kaya ko naawat ka, nagluto pa magpagiti. Ah. Can't you see it, baby? Let's say it. Come on. Can't you see it, baby? Oh, get me going crazy. Morning to you, Ben Hardy. Hi, Ben Hardy. Ben Hardy Vargas. Where are you from? Where are you from? Babang! Nagpalit ka na? Palitan na yun. Sira mo na ng spaghetti. Ikaw lang niya, kita niya. Pag pala, mainit lang na tubig. Sarap, masarap. Sarap. Yummy-licious. Duway ha.
from Brazil. Nice to meet you from Brazil. Okay. Okay mo. Kung sino ang pupunta dito sa amin, may pagkain po kami, may handa din po kami. May fried chicken din po kami, may lumpia din po kami. Wag na kayo magtago, may dun din po kami. Charot, joke lang. Luto ko pa nga kung takagablan makaroni ka ga. Ay, ang sabi Sabi ko, oo, secret. At ano na lang, agi na lang. Ay sabi ko, baga dirinig daw nga ng pag... di nagaho mo, naghano na iniho, di nga nagawa. Nice to meet you too. Thank you. Ate, mag-ano ka na lang dun sa ano? Pam? Sa Adria. Oo. Isa lang. Nako. Aning kawag ni kagabi, at natuna paganaw. Pero wala may sin sa hog. Ano lang, biskuit na masira. Masarap nga. Lalo pa ito may sauga. Daw. Ah, may fruits. Oo. Mangganan fruit cocktail. Narado yan to. Di rin natin aram kung anong katawan tayo. Sa dami ng kakain na yun, no? May buko salad, may graham. Wow, ang galing naman. Dancer na, singer pa. Ate, sabi nga ni DJ sa ano baga, sabi ko baga na po na ano na to, 31. Sabi ni Kuya, sabi ko, okay lang niya sa luwa. Sabi ko, mahal kita. Tapos, mapa-ano ko na siya, mapa-prinsan, Happy New Year. Mapa? Print. Kadi ho, butang mo yun sa luwas. Oo nga ni, ang bagal baga. Oo. Bibi, kami lang. Bibi! Ah! Naman natin kasi ka nagparasingit ka man. Ha? Bibi, ano? Ano, tita men! Yan si tita. Di ka man sunano ni Lulo. Maputo niyo si Lulo. Thank you for 20 likes. Thank you so much. Ahem. Ahem. Dang. Sabayan dang. Sabayan. Sabayan dang. Andang. Paguna ko. Inurot Gagawin ka ka ni na. Papay! Paguna ko. Inurot. Bibi, gawin ka ni Papay! Andang pa na. Gawin ka ni Papay! Paguna ko. Inurot ka. Paguna ko. Inurot ka Apo na. ta si Papay, kunanam. Apo ta. Meron mo. Ito may spaghetti. Spaghetti. Kagabi, nagturog ka tulos. Oo, natulog. Ako na doon ni Ma. Oo, baga na padala ko. Paano sabi ni Mama? Nagturog na. Ayay, maulang. Dira. Kagabi, nulat ko na mag-alas 12. Baga ako nagturog. Sila na palugod sina. Ano oras ang brown na? Pag mata ko, kaya man pag mata ko ba, wala kay brown na. Lali, ito na ano, rasa. May alas 12 ako nagturog. Ito, spaghetti ko na. Ito ko. Yan. Lang. Luway lang. Kay, likhanan nyo, hindi ka mamaubusan. O, makasit ka lang sa palanggana. Sige, nag-down ako sa spaghetti.
So, do you live in Manila? No, I'm living in province, Bicol province, Philippines. Thank you, 23 likes. Okay, nag-ipik ka man. Israel Non Montero. Good morning, Cheryl. Thank you. Ronald Babies. Kasakay? Good morning. Good evening to you. Feliz Natal para todos vocês também. Thank you. Wala lang? Ah, Ha? What is that Israel known as Montero? I don't understand. come here, baby. Si Lula, baby ha! Dang! Ayan, Dang! Do so Bahala kayo mo na! okay. Diretso ba? Pero pakialam na. Mabalik yan, tumagal eh. Thank you, 9 people here. Linda Maravuza. Ganda nga. Come here! Tatawag ko, ikaw ka na. Kato nakalapit ang kailangan na nagtulog sa dito. Para may kasama ako. Pangit naman mag-isa lang ako sa camera. May niece. May ubas sila. Kita kasi. Ayan, slipper. Ang kita sila ang slipper. YouTube. Ayun, nakatama man. Super League. Super Mayroon na League. yun sa hiwa. Pakaubo siya, no? Dito na yung mga tita. Baby Ans, bigyan mo si Tita. Hindi ko naintindihan masyado ano sa sarado. O, sinangag na. Thank you. 24 likes. Gusto ko na nadadalsuan ako. Pero papipinitong ko siya. Gusto ko makaingit ako mga sa ila ko. Tapos papinitong ko na siya. Tapos ila ko siya. Papi naman ulit. Ang bagdep. Grapes. Grapes. Ay, spaghetti? Lapis? No, tubig. Tubig. Sorry, di rin nasabi ni Lula. Tubig! Tubig pala, tubig. Tubig. Lapis. Sorry. Dahan-dahan. Hey, may tubig sa tubig. Dahan lang, dahan lang. Dinay ko, baby, na papa spaghetti. Tama na? Tama na. Have you received anything through Gcash, Cheryl? Yeah, I received no Gcash. I don't receive any Gcash. But if you send me Gcash from now, thank you so much for the gift. Merry Christmas. No one can send me
through GCash na, maybe busy they need the money. Puro yun na ano. Thank you 11 people. Thank you so much. At ate siya, babatan ba ko salad? Pwede ma'am. Ano na? Hilo. Hilahono na? Hilonon. Pwede ma'am. Di rin di yung sa kadua. Oo, pwede ma'am. Para magkalmado siya. Oo. Kay ano na yun? Kaya di pa nga nasaro. Tagaan yung taon nun. Pag magkano yung bata ni Matay, mahatag kita. If Arana, Bibes, if you send me cash, much appreciated. Thank you so much. No one can send me through GCash. Maybe they need the money because for Christmas. Dato na? Oo. Ay, ha? Naghahanap sa iba. Thank you, 26 likes. Yan. Sino yung Gab? Sino? Kape ka ma? Kape ka? Merry Christmas! Bibi, ali si Lolo! Merry Christmas! Nakakapit ko ikaw! Wala ta kamainit kita tubig. Dapat ko na. Oo! Munting tahan. Naku, Bobby, kaya ko na Bir, karano kara ilaba di may. Wala man ano ako. Ay, wala? Ay lang. Ha? May Babalo mo na daw sila sa Mindanao para mabawasan man yan. Are? Babalo mo na madala. Bakit to daw sila karatsa ingo? Ingo. Balolay. Kiri sa balo. Ay, tsara. Thank you. Quite young like Chester. Good morning, Chester. And Merry Christmas, you there and your family. Thank you, Chester. Hello, Pote. Hi, Annalyn Maglente. Hello. Thank you so much. May YouTube ka? Ano mo sa, comment mo sa ako, i-send mo namin some people para pag may nag-ano na Dali ko mag-ano? Ano sa iyo na comment ka din. Hindi kinapay ko yan. Eh, sabi ako na hello, thank you so much. Kanino man ang kandinulang karabrad? Wala man yung bakaraan mo. Hinap. Maingkudan, eh, diho. Birth ko na kanina eh. Dahan. Marjon Galope. Like gusto. Una, di ako lang kukuha na ito. Kaya hindi ko Ano yung kabahan mo? Ligo. Gusto mo paliguan kita? Oo. So, bihon. Gusto mo pa palaon? May bihon. Ano, nakabatay. Sinang ko?
Anahan mo sarap kumangdara sa spaghetti ng pancit kung gusto nila. Alam ko sa Riyabi. Oo, sige. Ay, kapi ka? Nagkakapi na, da? Marugi ako na nakapagod. Wala pa rin yung Thank you sa rin people. Tara kami spaghetti. Sa bulit na kamatis. Lokot, ikaw na ako. Ha? Yun ang buko sana dito. Kagabi. Uy, kumuyan. Ito pa po, sa may harap ni Isan. Nakarad na nitong gano'n. Bang! Sabi siya. Bang! Abay. Merry Christmas po. Merry Christmas din, Annalyn. Thank you so much. Hi, Biglan. Merry Christmas, Biglan. Ang mobile ko siya kung nabi. Kaya huwag yung oo. Hindi lang ha. Hindi lang. Mudong na ako doon. Mudong ka. Naka-live ako eh. My brother. My niece. It's my niece. Thank you so much, Biglan. Dito din dyan yung dapat. Ay. Dito. Si Papay. Nag-asikaso ka Papa. Ako na makakalaw kayo si Tia. Support. Thank you. So much, Biglan. Hello? Hello, Kiis. Na totoo, nakalakaw. Yan, si Tumtan na si, dito din dyan. Oh, ikaw. Nakaumutan na ako. Mga ama. Karen. Maluto. Ang karatita mo kami luto. Ikaw man yan, Ate. Ate Gilap din po. Opo. Ikot kami. Burukkan ka ng Palestina. Kung lulas mo dua. Same daw, same. Nain ka mo. Wala ka lang ako. Pag surabi na karong uniyan sa akin, hindi na kumaputuha. Ay, God, pero kaya ko kasi. Ay, pinapayabay ito lang. Ay, bumay ka ha? Bagi. Ano lang, pera ko. Sino malaki mag? Hello, hello po. Bagi. Pagkakot lang sa balik kahapon. Ano man
si Abe, spaghetti, lumpia, nagbubusalat na. Ulit-ulit. Sabi sa ako nga, bakit di ka siguro, nasa ano na sa amin man eh, sa ikaw daw natagtaod, kaya ano. Bakit sabi mo makasas pala kayo? Lusot lang, ngayon yung mga kayo, gaya, masya maninyo. Pita, di ba kami pita? Nagalap. Takot na ako. Grabe mo na rin sa Ano lang, dapat na ano lang, yung ano lang, yung gana. Lord ko ba? Ilan na yung nanoon? Makikita ba? Patay yarn? Saan? Ang views? Ay, nag-i-emote niya daw. Opa. Gag, sige mo ya? Okay. Ikaw na doon ka nga napag-inom kapag Hindi ko alam pag ito ka. madali. Tinanong ko sa tulay mag-inom. May makapayagan na. Huwag muna tayo umuwi. Pakari daw siya. Huwag daw process. Ito muna. May gano'n, may nag-comment. Hi guys. Pura mo ito. Bakit pala pa kayo mag-inom? Oo, vlogger ako dati. Sila ngayon. Thank you. Wait. Police natal para Ewan, ito nga ba eh? Ato na ka ma? Merry Christmas! Merry Christmas. Salamat na nakawala. Ikaw ano, nagkapi lang. Wala pagkaon. Bakit gusto ko matry ako dito? Pagkala mo kampanya eh. Ikaw limot ha? Sana kayo mag-out. Ikaw ilan? Kanina? Ito, bino na ako. Kanina? Di na si Mayada. Diri man kinaon sa diri. Sigurado ka? Ayaw mo. Bakit? Sige, kaya na. Sige lang, Juan. Kaya binayaan makaik. Go! Ay, hindi ko na yung mag-travel check-up. Nagali niya. Paghatod pa no sa... Nagatod dito. Kasi wala naka. Badi nagkaon dito. Okay, may dara ito sabihin na ano, spaghetti. Spaghetti lang. Dara o, dara si ano, dara yung tapos. Diri, lumpia pa. Mau lang. Tapos, bihon. Wala. Puro man yan. Oo, wala mo lang sa. Kaya sabi ko, magdarabo ko salad. Salad pa rin. Bagay na po. Amot kambing. Anak ay bawasan ta. Ano? Naret? Oo, yan ka. Mang. Ako na lang tikin. Yan yung barabat mo nga, kaya makarogat. Yay! Adiyo! What? Kunain niya, bisan ko. Mawin mo mo. Ay, sabi mo kapatid. Diri adi, diri mga kuda. Diri ko lang mga kuda. Parada.
Para mapatuloy ko dito. Cruising na, iba man sa pagkakaw para sa Ice cream. mahalik sa ng siram. Itas na lang ang isda. Nagnet pa. Ano ba ito marami? Nagkakampisan ko na may adun sana sa'yo. Maramalan ang natin. Wala di tayo. Diba? Wala ko pala din. I know someday. Ano ba ito? Sabi, sinagagana. Ano ba sa timbahan? Nilinisin na mo sa ladpad. Ano na ba? Ay, sauce. Mahubos ang paso. Lagyan. Makasawa. Yan, hindi mag-yan tubig. Akarap yung sabi tubig. Ay. Dessert. Sa baba! Ano din ba sa Sa baba! Hi! Wasan? From Luxury. Inalat mo, wala? Merry Christmas! Eto ba? Yato. Makudato nyo na rin. May marugi sa taas. Hi! Imbiling ko ang marugi sa taas kay ano. Hi, nadalat ko na. Ate Che, ate, may plastic ako sa panglaklog sa pagdaan. Nayak din ako. Butang isa lang. Ayaw mo. Ito na putos. Diri ang putos ano. Ang vibe. Sobrang ka ba? Meron nga. Nakakasagakaw na ko. Okay. Wala na nagkakampisan na siguro ba? Kain tayo. Baka mo yun. Hindi nga. Well, Wala pa nga. Gab. Lamig. Patulog daw. Yan. Di pa panas. Wow, kaganda ng bag. Wow. Nakapagod. Sayang. Kapo mo sa malamig. Ano? Wala. Saga sa kaon ka to. Dito na. Maganda sa rin. Hindi na nakapulog. Wala sa rin. Wala sa. Para kami. Para pinili ba? Ay ko ako sa rin. Ano nga pala? Ay, pili na yun na yun. Pero kung paano na yun, kami sa kita ba ba? Hindi kami sa Oh, thank you, 7027. 10-7 likes. Good morning. Christmas. Yvonne. Mas Yvonne.
Asi, hi, Asi. Josie, Marcelina, Lou, Abel, Francisco, hello Francisco. Oh God. Thank you so much. Budol, kalau pag nagkikwento. Eh, kami nga nili ate. Sabi na, inumaya kita. Ano? Hindi. Wala, naka-live ba? Nag-ano ka? Pag una ko nag-CR ka? Wala. Parang budol na heart. Yeah, thank you. Thank you. Ha? Ay, oo, yan dati yun. Binutang ko sa spaghetti sa ref. Sayang. Ma'am, Ah! Ano na yung labutan? Wala ka dila. Tara, punta tayo sa bahay. Wala, malabas ka na eh. oh my. Oh. Ano yan? This Christmas, I give you my heart. For the very next day, give it away. This is Sino ang tanong mo sa inyo? taga Barabon. Thank you so much. Garati Masaram. Masera. Thank you for the light. Thank you so much. Walang dinan pa. Ito lang, mata ito. Ngayon dito na namatay. Ito yung dayan. Diyan na Ros. Ito ang ano naman ay bibe. May tanong nakaburol dito. Ano pakulugan sa nasawa? Wow. Pakulugan yung sa nasawa na balitaan ko yung dito. Last night na saga. Ngayon, asawa. Sino ito nga? Ano? Lingkod na. Kape. Hanap kami uring. Sobrang Hindi may pagalo uring. ng orin. Pagalo magluto. Ginto niya ng bagol. Sempira. Sanggatosan ay anong kilo niya. Ang kilo na ang bagol niya. Hindi kayo mag-uulong. Kaya nga ni, paano rin. Kaya pirang 11 kilo ang bagol. Ano ring? Sako. At agpira ano ring. Hindi. Latagas lang sa aga. Hmm. Ano ka punilakan sa aga ka natapos din ako din. Ako na lang. Biglaan niya ako. Si ano? Birthday ko Mau nawara. Si Linda. Mauli si Linda. Amanhan. Mauli si Linda. Mararo yan. Si Linda mauli. Hana ang asawa niyan. Tinda ho. Bagang buwang nga. Tuda ka hali-hali. Kada aga na yun. Tuda ka lakaulangan. Ay, mabubuang talaga siya. Sa luwang Tuda ka layas. Sala niya yun. Nabalitaan ko yun. Parang may sarati may gano'n. Wala. Sa Manila, hindi ra? Sino? Karamayla. Marala. Sa Manila.
Nakatuna lang kami sa aka, nakatapos. Makagal ka na. Tawag ang dati. Dapat nasaaga mo sa itong dapit. Kaso, date certificate, rayuon. Ayaw sa bulan siya? Di, sa Naraga. Okay, sa daraga. Dito yung namatay. Dito din na rayon eh. Sa Ligaspi. Tapos pagka may kahapon, wala man opisina, doon naman na ba tatakan. Karuruyan. Istorya pagkalubog kaya mga bata. Pero ang bata ba yung bata to? Lima, pangunong ito na ano. Kaya namatay yun, kay parehas yun. Natupog yun. Laso lang. Burod siya, di ba? Parehas Tsaka lang. premature. Ang bata. 7 months. 7 months. Nagka ka nakaluhan. Ginoon na. Ano, yung may nag-agaho eh. Alam mo may gusnap. Gusnap. Oh my God. What happening? No se bala se mostra. Mostra. No se bala sino ba sila? Dami nating sa dami ng kakain. Hindi ko alam kung kakain pa ako. Dito lang tayo sa lang. Hi, Delby. Can you send the girls? Thank you so much. You and I. What's up, Germany? Davey Fernando from Germany. Colombia. Sorry, I Germany. Mr. Sapik Rama. Hi, Mr. Safe. Mr. Safe. Namatay yun. Kaya ano, nabugbog. Ito pa, may sayo pa dito. Ang nakasawas ng tagabulan. Bubugbog man ito sa lalaki. Tagabulan man. Ang buburugbog niya ng mga ano. Sup, cha-cha. Balik yung naka. Bata talaga yun ni Lode. Mao ko na yun. O kung bata ito, kaluwan niya. Bata ko na naman na yung Lode. Di punto. Si Manoy Lode, ito na may pilay-pilay dun sa lalagihan. Di punto. May ang pilay dun sa may Campo Santo dati. Si Lode. Ano naman yun? Sino ba ito na doon sa may Campo Santo Haragni? Pangalan sa to? Ang sa may Campo Santo? Hindi naman nagkakampusan. Dire, andito may singa kibaga kita dun sa may Campo Santo banda. Hindi rin yun. Ano na kayo nito? Ah. Oh, may sinunod ko.
Nagkaasawa. Wala na ito na nito na nga po ang may Sino tablet sa pareho na sa kawayan? sikuan. Bata ni Maricel. Pero ulit si Mariel. Ay, kaya na? Manitibag ang kahit ilan na nito pa namin. Iba-ibali sa nito. Ay, sino ba pinagbilog ka naka-star? Thank you, 5 people. May bata si Jerry Garme si bata. Wala. Yan na ni. Ano ka? Ang pasan. Wala man. Bakal ko sila. Makikaon na lang. Huwag na pagdabay. Pagbabayan na. Ang bata sa Kuan ang ano ba? Wala din na to na asawa ni Kuan. Wala din na ito. Pero hindi ka maka Kuan sa Again, people, thanks so much. Tanay ang bakla. Hello, Jimmy Fabia. Kaya magadago. Kaya magadago hato ni Manili. Kabagadago hato ni Manili. Kompleto siya rin. May kampi. May militar. May militar. May buwan. Baka sinabi ni Manili. Thank you, Fabia, for the likes. Thank you so much. Pero bago, hindi ako naug na ang nila. Ang panataan ko. Ha? Ha? Ganito pa dito. Ganito. Ano gusto ng kahoy? Gusto ng kahoy, ganito. Ganito pa. Kaya ano mo? Kuha na mo na. Kuha na. Sino daw? Kuha na. What are you eating? Salad. Fruit salad. Mapulang ito na. Ano, madali na liwat. Madali na. Papay, ula din lang. Sarang mo ng buhay. Ano daw, comfortable siya. Nakatuloy na, wala pa ubo. Pag wala ko mauksan, andan. Ano yung kali? Ano baga ako ha? Nagkuha si ganito, butangan ni Papa Emang ko. Tapos si Andang, yan tuman nagsunod sa ako. Tapos sabi niya kang Papa yun, babayan, inubulugod si Papa, ito dan nirit. Inubulog yan. Pag wala ko mauksan, ay, sinawa mo na. Bago sa ako, magpausok ng po na ako kasi ano. What are you eating? And thank you for the subscribe, Jimmy Fabio. Mga kinaunan niyo. Okay, sa ako yun. Dito. Ay, nagpausok si mga papa. Dati ko yung mga papausok ka man. Inalis ako. Papausok ka man. Pinubo man si mama. Ay, ano kay? Ano ka rin nga, no ka? Enjoy your food, Beryl and Big. Thank you, Beryl and Big. Napakita na? Wala na ano to? Hindi nakadasin na? Hindi man lang na ano pa para mamahal.
Ganda sa niya. Hindi ko ganda sa niya. Baganimala na yun. Ay, baganimala na dinarami sa luwas. Awat na pa na pagdating natin. Pagdating ko talaga ng kampapay sa sulod. Maya, Bagan ibang pag-include ko kampapay. Bagaan ang sila. Baga nasusungkot sila doon. bago po. Dali man nakaluwas. Thank you, 30 likes. Mani, ano tsura bagan ni Papa? Ganun kasigad na tulong. Kasi nakahapon, ano na niyan si Kim niya nagsaro, nakairogan na sa, nakataas, nakababa. Siya na nga na nag-irog sunod. Oo naman bago nila. Kay ginawid ko, kay nakaus-us siya, tapos makaon siya biyon. Sabi ko, mal, ano paasa daw si Papay? Sabi ni Papay, kaya ko na. Siya nagtindog, nag-input soon. How are you? I'm fine, Kaya Jamie. na niya. Badan may mapanos na karne. Ha? Ayan. Kung nagbawa ko, bulok na Where from, Jamie? Bye-bye. Bye-bye. Merry Christmas. Bye-bye. Beg, Gab. Gab. Kabred. Gab. Merry Christmas. Ano diyan? Oo, pala niya ako. Saan ang larga niyo saga? Yan. Ano yan ang larga niyo? Para wala masyado pa sa hiro, ha? Mura na yan. Ha? Mura. Mura. Pagpamura kasi pamasahe. 1 po. Ano sa'yo? Estudyante, may discount ang Bra. estudyante. 1-1 sa president. Si Irene, 1-1. Mura pa sa Irene. Bilin sa Irene. Irene mo Ito ka na. Bilhin sa Irene. Papa. Bilin sa Irene sa Papa. Kaya doon maglupo. Sige, may kami. Baga na po kaya ng balay. Sabi niya, balik ko na, tuloy ko na lang siya. Ano lang, mas balik ko, hindi lang ko no. Ano nga din ka yung plano na eskwela? Sotro ta. Tao na. Ano din? Si Ash. Ashley. Ay, Nang na. ninang mo. Ano din? Sininang ang nagsususo. Yan si Bibi Riley. Naman ha. Sininang ang nanoso. Ano si Bibi Riley? Beg. Ay, Ay, ka? Ito na sa likod. Riley, Merry Christmas. Ah, ma'am, may na regalo sa iyo ni ma'am. Sa kanya. Uy, panami na, regalo kay ma'am. Ni ma'am. Sa iyo, dako-dako pa kay payakot ka pa. Ano din nilay? Kaya mo po kay Bibi, Ascoromi. Ang favorite niya. Kasi ka na din. Kasi. Dili, Bibi, sa ikadua, Bibi, na drawer. Usod mo. Nakakanin eh. Awa nga ang malaga. Ay, mo na kasi makan.
O ano? Bag, Alden. Ashley, kasali ka naman na. Wala kayo na ni Ana. Kinuha mo na na ito mo. Very good. Doon ko rin babalik. Ay, sige tao lang. Balik ka ba? Salamat. In fact, nag-aaral pa rin. Nag-aaral sila. Sa atin namin kakasing tulungan siya. Yung pangalan. Thank you. Merry Christmas, Jake Moreno Douglas. Douglas, thank you. Lawrence. Merry Christmas! Tataga ka mo sa ni Mama mamaya. Kung dito mo, makadito doon. Ganito. Gusto mag-ayaw kwarta. Patko. Yan ang kanasyon, no? Wala na yan. Pinunong ka mag-ayaw. Doon kayo ninit ko yung gear. Wow! Wala ko! What? Uy, hindi ada yun na. Bani, laptop. Meg! Dati kasi. Saday! Uy, ato na po kami, Mike. O, sige, ako pa kami magkaraon. Bye-bye. Ay, kay Ate, dami na kami sabi, As. Dami na. Pasensya na, dati na ang drip. Ha? Ha? Ah, Okay, ano ba ni Nina? Mag-sleeper ka mati. Ay, nakadisikit. Oh. Mga tanong po kami, Mike. Bye-bye. Bye, mga tanong po kami. Oo, sige. Salamat ha. Salamat! Rika! Salamat, Si Riley! Wala man Uy, pagkakalaman. Si Riley pinay! Very yan. Ang lagat na? Araw. Pag wala ko yating pakarati. Oh, sa balak ko umantay ko na. Makasal ko sa iyo mo. Tugan mo sa akong kalibre. Anak ka na, Ako dapat. anak ka na yung pagkakasulaan kita. Oo. I need to know. I need to Ela. know. Pagkakasulaan kita, nila ko yan mo rin mo. Kahit lumayat sila yung Ano sila ito? Sana nga, magkanhin. Ay, perang ko ano? Ito sa bag ko. Merry Christmas. Na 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 na. Meron na mga klase. Ito na, sana na ito ka ulit sa pag-ibig ko sa ito, hindi ka kauna ni tatay mo. Pero ni tatay mo magbalik mo yung siniglaw. Ay, naiiwan ang pamate. Yun, nakatuloy panatan ka.
Thank you. Oh my God. Someone online. Change your mind. Oh my God. Thank you so much for watching. See you next live. Bye-bye. I need to do something. Bye. Thank you for joining everyone here. God bless you. See you next live. Bye-bye.